Kailan ba ang pahinga para sa mga taong nagpapakatatag sa buhay? Parang minsan kasi mailap ang salitang pahinga. Ang salitang tigil muna. Ang mga salitang saka na lang. Para bang habang patuloy ang ikot ng mundo, wala kang karapatang huminto. Kailangan mong sumabay, kung hindi, mapag-iwanan ka. Ang taong malakas, taong mahal ang pahinga. Makita lang silang masaya, payapa at maayos. Panatag na sila. Dahil ang taong malakas, hindi iisa at dahil lang sa isa. Binubuo siya ng taong nagmamahal at sumusuporta sa kanya. Ako si Simon. Sila ang dahilan kung bakit ako matatag, malakas at payapa. Sarap naman nun, 'di ba? Ang sarap marinig mula sa isang taong binubuhos yung oras niya, buhay niya para sa mga taong mahal niya. Ang sarap marinig na instead of seeking gratitude or thank you from the people na tinulungan niya, na itinaguyod niya, siya pa yung nagpapasalamat. Dahil kung hindi sa mga taong yon, wala siyang lakas. Hindi siya matatag. Hindi niya kakayanin. Kasi that one is true. The reason behind every strong person are the people who inspires them, who motivates them. Walang isang taong matatag ng para lang sa sarili niya. Ang tao nagpapakatatag, nagpapakamalakas, dahil meron silang dahilan. Dahil may mga tao sa likod niya. Hindi lang umaasa, kundi sumusuporta. And that's the thing that I want people to realize. That you know well in fact na may mga tao sa pamilya ninyo na talagang sinusuong yung hirap ng buhay. Tinatry i-deflect yung hirap ng buhay. Tinatry i-counter by working hard so they can provide the world to you. More than gratitude, more than thanks, bigyan niyo sila ng suporta in any way you can. You don't have to give those people gifts o kaya ipagluto sila ng masasarap every single day parang alay. You just have to be there for them. Every once in a while, ask them, okay ka lang ba? Okay ka ba? May kailangan ka ba? May gusto ka bang gawin? May gusto ka ba today? Gusto mo bang magpahinga? Yung mga ganon, my love, little questions like that goes a long way to people who wants to hear it, who needs to hear it. Kasi isa sa mga masasakit na part sa mga taong kung tawagin natin ay breadwinner ng pamilya is not being asked if kaya pa nila. It's not being asked kung okay pa ba sila. Kasi parang everybody is just expecting them to be strong. Everybody is just expecting them to be okay. Kasi katulad nga ng sinabi ko sa inyo, they are not okay because they are born like that. They are okay because they have to. Because they cannot afford to fall apart. So paminsan-minsan, my love, reach some olive branch to a person and just ask them if okay lang ba sila. Kasi sometimes their answer will surprise you. Ngayon nga natuto ng sumagot yung mga tao. Isang sagot na may hint ng pagod, hint ng struggle, hint ng taong gusto nang bumigay pero hindi pa pwede.
Kung dati ang sagot kapag tinanong ka, okay ka lang? Kaya pa? Ang sagot, kaya pa. Pero today, tanungin mo yung tao, okay ka lang? Kaya pa? Ang sagot sa'yo, kakayanin. It's because they don't choose to be like that. They just have to be like that. So again, my love, kayo ang dahilan kung bakit matatag yung tao. Kayo yung dahilan why that person is being strong. So every once in a while, remind them again why they are pursuing whatever it is na ginagawa nila and why they are trying so hard to be strong. Remind them that it's for a good reason. And the reason is you. Claro? Claro.